kamay. Kaputi mo ang telescopic. Jeffrey, nagunsa pa man ka diha? Inahan ka kadugay ni Moy. Asa man din nadapit? Naaraman gud ta oh. Oh, saan naman dito diri? Asa man din napita sa Cebu? Naara ni sa Santiago Street. Dapit sa Cebu Coliseum. Ay mao ba? So dulo na kayo sa UC. Ay nasigig dagang storya, bita na musud na ta. O sige, una nagsugi, mapalit sa kogindi. Ayaw pagdugay, Jeffrey, kay bisin magchika-chika na pud ka. Astilan. Ha. Puti kamay. Kaputi mo ang telescopic. Jeffrey, nagunsa pa man ka diha? Ay wala ano eh. Itanaw mo kung 2 ka buwak ba, dindot ka ayo. Sud na dire. Oh, lagi, masoda ko. Kamao gini si Jeffrey gino. Pa-acting-acting na action sheets para di maklaro ang mata. Maugong amaw. Tayo. Kado. Ikaw, Jeffrey, nang dugay-dugay makagsud. Unsa ba ka pasumangil kag tan-aw datong buwak ka pero sa chicks ka tan-aw kay baw ko. Pataka-taka na mo sa chicks. Ay nga, sa buwak, kung ba? Ay sus, Jeffrey, mo rason pa jud ka. Sud na diri. Pasumangil kag sandlas-sandlas ha kay ro makalaraw-laraw ka bisag asa. Ay sus, Queenie, grabe gud ka ba? Oh, itangtang na ko ha. Grabe. Huwag kayo sa halig ba? O sige, lingkod na diha kay magpaputs pa pagkagapil. Puts mo. Baga-baga na ba niya ang kubol? Sus, Jeffrey, buwa-buwa ng baba. Sige na, paglingkod na diya. Sana all. Wow, baha na rin mo. Uy. Siyempre, alagang Elysian glam good nihan. Unsa ka? Oh, alagang Elysian grabe ito. Basin, bustot ako bulsaan eh. Unsay makabuslot buros sa gudhan? Nga barato na kayo diri. Ay, barato rin kayo din ha. Affordable ra. Ay, sige. Ayaw ka balaka kayo, magbalik-balik na dire. O dapat lang magbalik-balik ta diri kay tanawa ang hair-o. Sana all. Pagsa kayo. Kay nagpa-Brazilian treatment ko nila. Oh, Jeffrey, asa ng pagkakatanaw? Nag-chicks